Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. In this video, magpo-propagate tayo ng insulin plant gamit ang kanyang cuttings. Okay, sa pagpili naman ng cuttings, pumili tayo nung magulang na tangkay. Okay, so kagaya po nito, pinutulan ko na ito dati. Ito yung kinuhanan ko ng cuttings about 5 months ago. At ito naman yung bagong putol ko ng cuttings. Putulin lang yung sanga ng about 8 to 10 inches ang haba. At pagkatapos ay maghanda ng lupa sa inyong container. Dito ang lupang ginagamit ko ay 50% soil, 25% compost at 25% ipa ng bigas. Yung pong ipa ng bigas ay kailangan para maging well draining yung kanyang lupa. Pagka siya ay dinidiligan, dapat diretso sa ilalim ang tubig at hindi dapat may stock para hindi mabulok ang cuttings ng ating insulin plant. Ito nga palang insulin plant, hindi po ito kailangan tubigan palagi. Maganda lang na dapat yung kanyang lupa ay moist or mamasa-masa. Dito po, pinababayaan ko siya matuyuan muna ng lupa bago ko tubigan ulit. So parang once a week lang kung magdilig ako sa kanya kasi siya naman ay nasa lilim. So sa pagbaon, itusok lang natin siya mga 2 hanggang 3 pulgada. Ganyan. So sa pagbaon natin ng cuttings ng insulin plant, siguruhin lang na yung ilalim ang nakabaon sa lupa at yung bandang itaas ang nasa ibabaw para hindi baligtad. Okay, so pagpuputol tayo, tandaan kaagad natin na alin yung ilalim, alin yung ibabaw para hindi baligtad ang magiging pagkakatanim natin sa kanya. At pagkatapos siyang maitulos, basahin siya ng konti ng tubig, tapos ilagay na siya doon sa lugar na hindi siya naaarawan. Shaded area lang po. Ngayon, ang cuttings ng insulin plant ay medyo matagal bago magkaroon ng ugat, bago siya tuluyang mabuhay. Sa akin po, inabot ng 2 buwan at kalahati. Mahigit 2 buwan bago nagumpisang magkaroon ng suwi. So, ang nangyari sa cuttings na una kong itinanim ay namatay yung kanyang cuttings, natuyo, pero merong suwing lumabas. So, ito pong cuttings na ito ay hindi nagsasanga. Hindi siya maglalabas ng panibagong sanga sa katawan. Ang mangyayari ay maglalabas siya ng suwi sa ilalim. Pag nakapag-establish na siya ng ugat at meron ng laman yung ugat niya, ang ilalim po kasi nito parang nagiging parang luya ang ugat ng insulin plant. So doon maglalabas ng suwi. So ito po yung example ng aking itinanim 5 months ago. So about 2 months and a half, nagumpisa na lumabas ang kanyang mga suwi. Ito yung cuttings na itinanim ko noon. Ayan, tuyo na siya. At nabunot na lang siya dito sa lugar na pinagtaniman ko. Dito. Kung nakita nyo yung butas dito. Ayan. So pag bunot ko, sumama na lang siya, natanggal na. Pero bago siya tuluyang natuyo ay naglabas na siya ng suwi kasi nagkaroon na ng ugat. So ito na po ngayon siya after 5 months. 5 months mula nang umpisa kong itulos or ibaon ang mga cuttings. So sa pagpapadami ng inyong insulin plant gamit ang cuttings, wag lang maiinip. Pabayaan nyo lang siya sa isang lugar, wag siyang paaarawan. At hindi magtatagal, in my case, after more than 2 months ay nagumpisa na siyang magkasuwi. So ito po ay kailangan na rin mailipat dahil lumalabas na ang ugat sa kanyang ilalim. Okay, so ganyan lamang po ang napakadaling paraan para magparami ng insulin plant gamit ang kanyang cuttings. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my next video. Bye-bye!